Ano po? Pawis po tayo sa saglit. Tinigil ko si Ismail. Na? Tinigil ko sa yan doon. Daw tang na? Kahit na ba tanang? Wala.
Ay, mabigat.
Yan po, shout out. Shout out po sa lahat po na nandito po. Nag-live lang po ako para sa pag-exercise. Para kahit pa paano po ay pawisan naman po ako. Tagal na po kasi ako humito sa pag-gym. Mga siguro 5 buwan. 5 buwan na po akong hindi nag-gym. Ngayon lang po ulit. Kaya, yun, nakapag-isip po na magbawasan po yung ating taba. Kasi, malaki po yung tiyan ko. Sa hindi ko po kasi minmaintain po yung pagkain ng husto. Kumbaga, sa kakainom din po ng maraming tubig. Hinihingal ako doon Abutin lang po natin ng 15 minutes. Kasi alam ko po, nakalive po si Ma'am Hasa. 30 seconds pa bago po tayo magpaalam. Kasi mamayang hapon po ay try ko din po ulit mag-live. Hihingal ako din sa ko. Sige po, sa lahat po na nandito po, muli na naman po ako nagpapaalam. Maraming salamat po, mamaya na lang po ulit. Bye-bye po. Madami pa rin po tayo eh. Paalam na po ako. Mamaya na lang po ulit. Salamat po sa inyong pagbisita. Bye-bye.